Hello everyone! Welcome back to my channel. In this video, isi-share ko po sa inyo kung paano mag-apply sa Google Adsense. So, punta po tayo sa Google Chrome. I-type po natin yung youtube.com. I-desktop site po natin. Click po natin yung tatlong dots. Desktop site. Ayan. Tapos i-click po natin yung profile picture natin. Click po natin yung YouTube Studio. Time to let go of all your fears and pride. Ayan po, yan po yung channel dashboard ko. So, click po natin yung may dollar sign sa may side. So, ito po. Na-reach ko na po yung 1,000 subscribers tsaka 4,000 watch hours na required ni YouTube. Click po natin yung apply now. So, ito po yung mga steps kung paano mag-apply sa Google AdSense. So, click po natin yung step 1, start. Ayan yung mga terms and conditions. So, basahin nyo lang yan. Ayan. Scroll natin. Hindi ko nababasahin. Mahaba eh. I-click lang po natin yung dalawang box doon. Scroll natin ulit. Ayan. I-accept lang po natin. Tsaka, yung isa, email me updates. Kung may mga updates si YouTube, tsaka si Google AdSense. Ayan. No more hate. Just admit that you're just afraid. Ayan. So, tapos na ako sa step 1. Tignan natin. Naglo-loading pa siya. Ayan. So, green na siya. Nakalagay dyan step 1 done. So, sa step 2 naman tayo. Start. Ayan. Para ma-monetize ang ating channel, dapat gumawa muna tayo ng AdSense account. Ayan. So, wala pa akong AdSense account. So, check natin yung no. Ayan. Continue lang. Bumalik. So, check natin yung no. I don't have an existing account. Continue. Yan, i-click lang po natin yung account po natin na nakalink sa YouTube. So, yan po yung email ad, tsaka yung website ng YouTube account ko. So, click lang po natin. Yan. Yung yes, send me customized health and performance suggestions. Tapos, click po natin yung country or territory natin. Yung sa akin po, Philippines. Philippines, ayan. So, yan po yung terms and conditions ni Google AdSense. So, yan, basahin nyo. Basahin natin pala. Ayan. Medyo mahaba siya. Yan, kung may time kayo, basahin nyo. Ayan. Mahaba, diba? So, scroll ko na lang. Ayan. Tapos, i-check ko lang yan. Tapos, create account. So, get started. So, yan po, i-fill up po natin yung payment address natin. Yan, so yung account ko is individual. Yan, click lang po natin.
i-check po natin, tsaka i-fill up po natin. Ang ilalagay po nating address ay yung totoong address nyo kasi doon po ipapadala yung PIN nyo. So, ilalagay ko po yung name. Ilapan lang po natin yung mga details na nakalagay dyan. Name, address, yung totoong ayan, nakadaan. So, yan na po. Punta po tayo sa studio natin. Ayan, naglo-loading pa siya. Yan po. So, tapos na po tayo sa step 2. Nakalagay na po dyan is in progress. So, hintayin na lang po natin na ma-approve. Tsaka yung step 3 is i-review ni YouTube yung account po natin. Kung pasado ba siya, kung approve ba siya sa monetization po. So, i-email ka naman ni YouTube kung approve ba or deny yung application po. So, hintayin na lang po natin yung email. So, yan po. Sana po may natutunan po kayo sa video na ito. So, thank you for watching, guys. Don't forget to subscribe and support my channel. Thank you. Bye. A better day. Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. So far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared.